ring humatol ng katwiran sa taglay mong katarungan, o Diyos, siya'y bahaginan upang siya'y maging tapat, mamahala sa iyong bayan at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Maglilingkod sa iyo tanang bansa itong mundo. Iyong buhay matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Iyong kanyang kaharian ay palawak ng palawak, mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Mga ring nasa pulo at naroon sa Espanya, maghahandog ng kaloob, ihahain din sa kanya. Pati ang mga hari ng Arabia at Ethiopia, may mga kaloob ding taglay nilang alaala. Ang lahat ng mga hari gagalang sa harap niya, mga bansa'y magpupuri, maglilingkod sa tuwina. Maglilingkod sa iyo tanang bansa nitong mundo. Kanya namang iligtas ang sinumang tumatawag, lalo yung nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao, siya'y lubhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay